The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa mag-inuang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Ay, bulaga! Aroy na ako na paus pa. Hello! Happy morning! Mayong buntag! Madyong buntag sa tanan! Buenos dias! Assalamualaikum kanyukatan! Humanang party! It's holiday! And April Fool's Day! Welcome April 1, 2025! Siyempre, and God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology! Wow! Wow, wow, wow! Siyempre, napatan sa Alegre. Good morning, good morning, mga puntag. Sa mga ingon natin, dilingon nato, sa all the living things and non-living things. Sa mga tiyak, di tiyak, walang kasarian, nabubulok, at saka di nabubulok. Mga plastic, guma, putal o guban pa. Maayong buntag ka natong tanan. Wow! Alig na po tanong. Very much! Siyempre, may buntag Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, o Mindanao. Wow, pagkanilot. I hope nga ang April magdala ka natong peace of mind. Wow! Peace of mind. So, una-una na to, puro isda lang. Peace of mind. Wow, syempre, genuine happiness. Genuine happiness. Wow, kalapagkanindot, no? Di ba? Oh. Gani! Syempre, and healing. Di ba? Wow. Ayop lang ha. O, di ba? O, di ba? Ang kalinaw sa itong mga panguna-una. O, di ba? O, syempre, o, di ba? Nga itong tinud-anay nga kalipay. Wow, pagkanindot sa kayo. O, syempre, o, di ba? Ang atong pagkamaayo. Maayo sakit. Ngayon tanang ginukong wala. Ano, sakit. bokog, ano. Very much. Mana April Fool's Day. O, diba? Wala, mga sira-sira ulo din eh. Manaingon nga. Maghinok-tok mga buang. Kita pa ka nga normal. I will wipe you from the face of the earth. Maloy kasbayot, President, ano sa ginoo ko. Jogon rin jugog bigline taon ron kay naanar ba ko sa tunga sa akong kabaguhan. Jogon rin yung buisita ron, bantay lang jud mo. Siyempre, nag-live pero din nyo makita kay replay lang ni. Kaya nag-click kayo sa alam na, di ba? Sa among FB page, ang 106.7 Marino News FM. Siyempre, ang among YouTube channel, type lang Marino News FM, ang Zeno Radio, Zeno Apps lang. Siyempre, among text line, ang 0975-0723036. Okay, salamat kayo sa sponsor. Wow, tagaan ko kuan. Saan siya ka na? Hydro Fresh. Uy, sana all. Salamat. Di ba? Thank you. Para sa social ko inom diri. Di ba? Wow. Ay, magkatinga lang. Sunod ani. Ay, magkatinga lang. Sunod ani. Red Horse. Hoy, joke lang. Hindi tingala po mo, ha? Di ba? Wala kay close ang barcode paseho gabi di ba? What? Manang po tanong, lalasing. Ganong mahubog tanong mo, luwag lang itong short lagi. Na-try ni mo, Ben, kanay mo ka, kutuot, no? Kanang mo sa Laylay lagi, usay lagi ka na mahubog ko ba? Kurik, di ba, no? Di ba? Sige, i-try ninyo, di ba? Muluag ang yung short, basta mahubog na mo.
Maudeng dili mulog akong short, inig-ano ko, mainom ko sa barcode kay wala ko mahubog. So mailan yung mahubog na kakay, muluag ang inyong short. Antay ka, tol. Oh, pas mo dyan mo, mutuo mo, kulunit. Tay, bayot ya. Wala. Bayot ni, tol. Nadadin ako sa ating na ito. Ang sarap mo, tol. Siyempre, live na live ko sa kong FB account, ang Lando Bisaya. Na si Sister Dragger. Dragger, Sigbalan, Manala. Hello, sir. Kumusta? Akong idol sa tennis. Happy morning lang, Jody. Grabe nga niya sa Lonsoran Lawn Tennis Club. Happy morning, Sir Ken Matilano, Sir Bat Cristobal, Tito George, Sir Bajang, Sir Kent, Blarmino, Sir Tony. Happy morning, Dasa. Lonsoran Lawn Tennis Club. Wow, clay na sa clay. Nindot kayo nito. Diba? Hoy, siyempre, good morning sa among college president, Dr. Roy Valesco. Hello, sir. Good morning, and your family, and your kids, and your pamangkin, imong papa, siyempre, diba? Ang akong number 1 idol na ako, Jod, diba? Councilor Jerky Valesco. Hello, Kapihan. Good morning. Ingat lang. Diba, correct, happy lang. Diba? Siyempre, good morning ko na may buntag. Mr. Roderick Titler, good morning, sir. Ang atong Vice President for Civil Affairs and Services. Siyempre, good morning, may buntag. Dr. Rosela Rial, good morning, ma'am. Atong Vice President for Academic Affairs. Good morning. Hello, good morning. Mr. Riga Sitoy, ang atong head sa Student Mission and Scholarship Office. Well, good morning. Yang assistant na si Robert Cago, mga Cago pamilya sa Tumaga. Good morning. Dr. Dawis Asal, good morning. Sir Eric Villanueva and Ma'am Norma Villanueva. Happy morning ka natong tanan. Captain Manit, Apit. Diba mga Apit family diya sa Kawit. Barangay Kawit. Happy morning. Mami Teresitoy. Si Andy Shashin, good morning. Siyempre, Bis Flores Albiar. Atibit Myra and family. Ingat-ingat na Jodwa. Pagkanindot. Wala pa na. Okay, tagaan yung grasya, more blessings sa month of April, di ba? Nindot kayong April, basta maminaw mo dire sa guna. Hello, good morning ng Monday, mahalabag. Good morning, Sir Lando, Bisaya, God bless you always. Salamat. Di ba? Thank you. To Sir Dagger, di ba? Ako ng idol. Wow, di ba? Siyempre, good morning, Dr. Kanchong, Ivan Jim Martin, good morning, Dr. Bingel. Captain Molorente, good morning. Sir San, happy morning, Sir Spin, happy morning. Ma'am Phyllis, ako sa good morning. Miss Marite Villafranca. Good morning, Ma'am Peng, ang atong Director sa Public Information and Communication Office. And ang iyang assistant, si Mr. Wilson Benetes. Happy morning. Check, ulit diba? Anali Gakang, Ryan Gakang, Diyos Gakang, Diyos Gakang, Diyos masilingan ni mga Bisaya. Happy morning. Kanan. Wow. Hello, good morning, may buntag. Pagkalamid jo, thank you jo kayo. Ako bitong gibalin diri. Ako bitong gibalin diri sa akong kuan sa Hydro Fresh na ko nga sudlanan, di ba? Akong gibalin ang matcha nga gipadala ni Mami Arjen sa Starbucks Coffee. Salamat kayo, Mami Arjen. Di ba? Thank you. Wala ko kadala sa kuan sa straw, Ginoo ko ako sa kuan. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me and I can see Lami jo kayo basta libre. heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah. Siyempre, good morning sa Mas Bachoy. Anti-Sally Proud, good morning dahil sa Upper I Dulian. love the way she Magkatapan lang na. BJGMP, happy morning ka na itong kanan. Ingat-ingat lang. makes me blush, it gives me worth. Medyo hinay. Kanong nindot ang April, ganun, hinay mo ang connection, hinay mo ang signal. Pabuhan ko bayot, di ba na siya, Hello, Mother's Day, Jiwarday, good morning. Kumaring Luxan, happy morning. Kumaring Best Chang Dahay. Good morning. Shyber Kodjos, Asian Tantan. Si Bella, happy morning. Wow, Julie Baluman, si Sebastian. Wow, si Dodo, si Jule, happy morning. Real VR, happy morning. Wow, Mami, dala pa ni Apa, happy morning. Sa Kamaluay. Happy morning ka na ito, tanan. Ate Jennifer Cruz, happy morning. Wow, mga tulog, good morning family sa Mampang. Happy morning ka na itong tanan.
O ilabi na niya sa Aguada, Isabela City, Basilan. Happy morning, ma'am. Ma'am Teresa. Di ba? Happy morning. Okay mo masilingan diya. Spread the good news, ha? Sir Malibalo, happy morning. Happy morning. Sa Bispi Gulayan. Happy morning, Kuya Ron, Cross, at ating paisal. O, siyempre, Arnold Tartaron sa family. JD Begang! Wow! I miss you, my friend. Di ba? O, siyempre, pagkalami, salamat po kayo, Ma'am Dines White, Sir Rodela Cosalem, sa Press Lechon, Tilawilang, naitin yung mga spice of seafoods. O na po yung mga lechon packages. Belly packages, wow! Catering dahil lang ang 0936-404-0314. Wow, basta Press Lechon, Tilawilang. Huwag naman na po sila sa Press Lechon Fast Food. O, diba? Wow, kailan kusog ka. Napo na ilang mga kilo per kilo po di mo kaon. Napo na combo 160 lang. Di ba? Lamig ko nanay mismo. O di ba? O lamig ko kayo da sa Press Lechon Fast Food. Ya sa may tituan. Happy morning. O di ba? Siyempre, Ate Faith, si Eileen, si Henry, si Marvin, happy morning. O si ilang master, ilang chopper da si Shen. Wow! Pagkalito kayo. Mindanao. Sarap tol. Napoy nag-text na dear April. Di ba nasa, di ba Dear April, I hope nga you come with less lang daw. Less pain and more love. Wow, oy. Muragi binuangan ni siya. Di ba? Happy morning. What? Manay nga, akong tambag ni mo, no? Kisa man ni siya. Yung sabi, Dear April, I hope nga you come with less pain and more love. Di ba? Akong di ba? Sa nag-edad pa kong 18 anyos. Gibati ko na ang pulong gugma. Gibati ko ni sa usa ka lalaki nga ang iyang ngalan Edmar. O kinahangin lang si Edmar sa nag-eskwela pa siya og demek. Ako'y ni gasto na. Uy, sana all. Ako'y naggasto sa date. Sa among anniversary dinner. O, siyempre, sa iyang NMAX. O, para mabitin mo. O, manasada kung i-continue. Ugmanagaling. Gano'n ba si Pinoy? Ugmana po. Uy, salamat kayo. Salamat kayo sa script. Salamat kayo. Imo nang i-continue. Salamat kayo. Kisulat na ni sa among technician ni Ruben Fajardo. Imo nang i-continue. Ugmana. Nandun naman ako ko. Nalopoy ko. Di ba? Ugma na po doon sa ano. Basta ugma ka nang nagkuhan na mi ha. Dito mi sa kalasangan ni Edmar. Isulat tayo na. Hi, Kiloko! Happy April! Sa talang mga tricycle drivers, jeepney driver, kulinig, kabal-hambal, mga jeepney, taxi, wow, mga rural. Happy morning ka natong sa Divisoria. Dahil sa tumaga, matod. Happy morning ako mga sila. O siyempre dahil sa itong mga vulkanising sab tumaga na at bang sa may Forest Lake. O, diba? Sagit-sagit mo na, kuya. O, kuya, kanong naminaw na at bang sa Forest Lake. Sagit mo na, oy! Tayo-tayo din minsan. Ay, magkapoy-kapoy, higda-higda. Mana akong tambag sa itong mga kuano, ha? Mana akong tambag sa itong mga sungdig paminaw. Paano mo lalabanan ang kamatayan kung tinatamad kang lumaban? Feeling good. Aray, mabuhay ko ba yun? Ayaw og hadlok ka. Ay, ginoo ko. Kay tilokon ta mo direct. Feeling good.
Oh, siyempre, good morning, may buntag. May buntag, Dalis Menyosa. Yung mga boys sa Elong sa Paso, good morning, happy morning. Oh, siyempre, good morning, may buntag. Hamja Etere, happy morning sa mga market o sa store number 13. Nasa Enrique sa Dalos Market, ha? Wow, good morning ito masuwi sa Bagsakan, Uncle Wiwin. Tanang mga barbershop, happy morning ka na itong tanayingat nga lang. O sa Magay, happy morning na ka na ito. Santa Maria, Villas sa Maria, happy morning. Atong mga sugay niya sa Kabaluay, di ba? Wow! Ay, kinuong ko. Mabuang ko bayot. Oh, kata. Oh, request kanta. Kanta. Kay eleksyon, no? Oh, di ba? Nasa kinabuhi. Okay. May tulo ako ka, amigo. Gusto sila nga mo kandidato. Kuyaw sila og mga plano. Kay mangawat sila sa gobyerno. Sa umaabot nga eleksyon, ila kuno nga siguraduhon ang mga tao patuohon sa plataporma nga talagsaon. Sa politika mo itrata, ako mayor og bisika, og konsehalo sabsiya. Entra, konsehal! Kung ako inyong ilukluk, pagkakonsihal sa lungsod, sunbaron ako tanang problema, aron ang lungsod perting linawa. Mga kapit-tagaag posisyon, ang libakira og himantayon, mga chismosa dagko og sweldo, kay kuyaw na nga trabaho. Sa politika mo itrata, ako mayon og bisika, og konsehalo sabsiya, inta bisi mayor. Kung ako'y inyong padagon, bisi mayor sa atong lungsod, tanang tambay di na ko pasagdan, mga palabog akong panggaon. Kada adlaw ko sila paimnon, gikas buntag hangtod sa hapon. Libre na tanang ilimnon, may pagkapin, paglapida og lungon. Sa politika mo itrata, ako mayor og bisika, og konsehalo sabsiya, inta mayor. Ako sa mayor sa lungsod, magnabangon o kasaligan, kukihan sayon doolon mo serbisyo gayon sa katawhon. Kung ako ang inyong butuhan, tanang pobre magkwartahan, ang tanang budget sa gobyerno bahinon sa mga tao. Sa politika mo itrata, ako mayor o bisika, o konsehalo sabsiya. Sa politika mo itrata, ako mayor o bisika, o konsehalo sabsiya. O anya, butar pa mo? Kay na, o di mo wabong ganon. Meron ka 10,000! Correct, asa. Kuyawan ta ni happy lang. Bukan ko mayon nga ba, na-reply diri. Na-reply ingom bitaw ko paano mo laban ang kamatayan. No, di ba? Paano mo laban ang kamatayan? Kung tinatamag kang lumaban, nag-reply diri, ingon diri. Unsa man ko paglaban sila do kinabuhi ani wa man ko espada. Juan, happy lang. Hello, good morning, Jerry Garcia, Yang Venture, Kanukotan, happy morning. Rafi Guanzon, na po natin masuwi sa Los Tres, Santa Catalina. Happy morning ka natong taningat. Siyempre, good morning sa Infinity Salon and Barber Shop. Good morning, happy morning. Happy morning da, Angel Milano, good morning, John, Teddy, Jimar, Uncle Modi, Uncle Richie, po na si Rimboy. Infinity Salon and Barber Shop. Nga diya sa may Limtown. O, Limtown na sa sauna, no? Di ba? Happy lang, joke ko. Pagkanindo to, di ba? Oh, napadiri. Sir Lando. Aanin mo ang damo. Kung may tai naman ito. Ay, feeling good.
Easy. Napadiri. O, di ba? Anin mo ang damo, Sir Lando? Kung nagparehab na ang kabayo. May sort of, magkabuang na gani kay April. Magkabuang na magkatani kay April Fool's Day God. April 1. O, di ba? April 1 gani, April Fool's Day. O, magpapangbuang yung taron. Nando nyo. Nabala na. Ingon sila. O, Sir Lando, di bali ng malaki ang tiyan. What? Oh, si Ruben akong tiyan. No? Si Kuabo na. Si kana akong tiyan. Pagklaro ka. O, di ba? Sir Lando, di bali malaki ang tiyan. Hindi naman bata ang laman. Very much! Di ba? Sige na po yan. Happy lang. Hello, good morning, Nicole Doblado. Good morning, Rez. Good morning, anyone. God bless you all. Hey, good morning sa kumay son. Diyan sa Sogod, Sergeant Lacey. Good morning. Nimpa, Doble Sonjo, ni Sola, si PJ, Kenneth, Julian, Abby, Jane, James, happy morning. Dari sa Nakaday. Ben Palicio, hello, good morning, may buntag. Oh, si Joel, si Jayi, happy morning. Ako mga batchmate, tudong, Cherry, si Risa, happy morning. Alis mga ni Marlene Nueva, happy morning. Bingo Darby, wow, happy morning ka na ito, taningat lang, Oh, siyempre, tudong, ang mga president, wow, ang mga boys na ko sa una, sa Sugod, Sergeant. Sa talang mga lucky da sa akong lungsod, happy morning lang. To all the boys I love before, di ba? To all the boys I loved before. And out my door. Di ba? Sari-saring talong. My brown nga talong. To all the boys I love before. Wow, social. Ingara na. Ingara dyan siya. Friends mo sa Facebook. Ayo, ako na yan, friend. Wow, thank you for watching. Dr. Rinalyn Tidahay. Siyempre, good morning mga Tolyo, Dahay, family da sa Hi, happy morning. Sa Munching, sa happy morning ka na to. Lagi sa akong mga players. Good morning! Diba, Dr. Elita Kupasyo? Good morning! Hello, Ma'am Ellen! Kumusta? Ma'am Pia Luna, happy morning! Biyahe na mo, stugigan. Siyempre, good may buntag, Ma'am Yung Marjor, Ma'am Daniel Yan, happy morning! Wow, sa atong mga gwardya po, Golden Sun. Siyempre, sa atong school, mga atong headed by Friendship Muqtadir. Was gali sa Pershing, happy morning! Punitin ang sadula! Happy morning, lagot natin, as always. Diba, Siyempre, good morning, Maing Buntag. Maing Buntag, mga Pasiyo boys. That's all of Judge. Good morning. Wow. It's a holiday, dagkat puno dong KCC ron. Diba, puno dong KCC ron. Kay holiday kayo. Very much! Manalo over 30 million shopping money. Correct. Panalo, Jod. Kuya Juan, happy lang, Jod. Nala po diri kamo na lang daw. Kamo na lang pag April Fools diha kay dili jud nako kaya magbinuang. Kuya Juan, di ba? Ang di mo kaya magbinuang. Kay ang imong naong bangbuang naman na garap mo. Feeling di ba? Di ba? Basta, dyan lang ka. Kabuang ragod, ko mo sa no? Inyong tinudun da yun. Di ba ginapo? Di ba? Happy lang yun. Medyo, tungod sa ako na, ang akong ubo na, lamit, ninito kayo. Tungod sa karabong akong gawat sa silingan. Wala ko naman, nanguha lang ko, mag-advance pa ko, mga ako karabong kahit tamba sa ubo. Di ba? Huy, lami kaya kanang karabo oregano imo nang pugon. Para imong ubo daghang kay mga benefits na siya kanang oregano, di ba? Tinuod na siya. Manay maunay nagkapalig-on sa akong ubo. What? Lig-on man jud, dili mahawa kay lig-on naman.
Manay nagpahinog para mawala jud Daghang kay benefits oregano, di ba Nya bayabas, salamat so kayo sa bayabas sa konsilingan Ginoo ko. Hulot na ng dahon diya, di ba Wala dino kayo na, di ba Sigurado ba kayo? Labi lang na kay hyperacidity, di ba na kay hyperacidity, imo to na mainom to ka na twice a day. Di ba? Kuya oregano, di ba? Ay, hello sa Christian Navarrosa, happy morning. Tinood siya na, labi na nakatiguang naka, lisod naman bagay no? Ang tiguang naka, Ginoo ko. Isa ka kutsara nga makahiya. Ka na, makahiya, Kanang Sigurado Diyos, kayo? Isa ka kutsara makahiya, di ba, Imo nang imo nang kanon, imo nang imnon, kay Ginoo ko na. Tanawa, mas grabe pa, mugahi jud, Pero matandog, namukuyos mo sa matulog po sa kay makahiya, imo nang pikpikon, pak, muktiklop man, muluya lang gyapa. Wa ka sabot. Hindi totoo yan. Mas may mo gamit na natawag Power Max, di ba? Power to the max. Di ba? Kaya tatagal ka talaga pag Power Max ang imong gamit. Siyempre, di ba? Di ba? Power Max. Hello, ako mga Lalo Bisaya, Power Max, ha? Power to the max. Ginoo ko, mas epektibo na siya. Siyempre, because of my skin is so soft and medyo akong skin kanino kayo medyo nagkwagkuan. Sa una baga-baga mini, nipis-nipis na nilo nga nindot kayo, flawless na kayo. Kay gagamit ko skin white. Diba? Skin white, diba? Kojic soap, diba? So ako na model Ay, di ba? Sa ubos ako, naghangat si Idmar na ako sa ubos. Dami ko si Idmar, wow, ang ganda-ganda, maring boss. Ay, kiling. May bayot ya. May bayot dito, tol. Wala day. Ang sarap mo, tol. Aray. Mana kamo gani. Ayaw mo, Sige mo gamit kini siya. Kung kapalit kani mo kani skin white sa akon. Sanaong lang jud ni sanaong sa lawas na siya. Ang ako sa pagkagwapa ninyo nga ang inyong sabon sa naong, isabon mo sa inyong lubot. Ginoo jud. Huwag ka malay mong naong, lubot. Nagkatawa, Lain ang sabon sa lubot, lain po ng sabon sa naong. Ganito mo naman. Isa ka na, dyan para lahi. Para sa pananindot. Di ba na kinabuhi, Ang akong igsoon ba yung daoy catching na survey? Gamit ka? Pagay mag-order ko ni Ma'am Dusutan, ni Ma'am Tanilo, di ba di ba Kojik, di ba? Wow! Jerry Garcia, wow, Mag-Garcia family, happy morning! Good morning, Walgula, good morning! Vijay Maso, Jana Bliss, good morning! Dito Marisol, good morning! Siyempre, Taluna, ato ni Gregorio, happy morning ka na ito tayo yata. Wow, kay April 1 ka nun, hello! Gandama doon ako, Robino, gandama doon mo para nindot kayo, ginukong kayo manang Tuesday ka nun, holiday pa, Jod. Allah sa tam ng laba mo, i-open ang dahil pagkoski, Jod, para mabatian sa mga silingan diya. No, di ba? Allah, bawal pa magmarites, Ang korbeto ng ilambay mo na labyog pagpag ay mong giandam nga mga musikang bisay nga nindot kayo nga haom Sigurado ba kayo? No, sigurado dun Sigurado yun. Hala, sige, fasten your seatbelt po. Okay. Why ngon si Dirgar sa great cook, happy birthday to my father. Murag bago lang nag-birthday mong father, Jerry Garcia. Birthday.
Pasaptan ako. Ay, joke lang. Joke lang. Diba? Hello, happy birthday! Sa iyang father ni Joe Garcia, si Jose P. Garcia Jr. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Live what you want and want you what you live. Birthday. Kato isa. Okay. Katong isa, sara to. Dali I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything. Grabe yung kayo. Oh, di ba? So, happy birthday ni Daddy Jose Garcia Jr. Di ba? Lalaban tayo! May pala mo nga sa noon mong papa di ba no? Si Jose po no. So chick boy dai ni, chick boy. Ay, feeling good. Taga tol. Basta mga Jose, mga chick boy ba ya? Oh, di ba? Oh, di ba Mami RJ? Ay, feeling good. Ingot sa Mami RJ, sira dyan yung bakla. Very much! Hello, Ben. Sa ato ni Tumba. Sabi morning, okay. Alas ka na ako na, Ben. Ato nang ilambay po na I love you. Kaya andam na dyan itong ako mga anak. Sharbay ko, Diyos ay si Antantan. Si Bella nga musyage. Regine. 106.7 Marina News FM. Sisid na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Oy, Ginoo ko. Kahit hindi naman April Fools, manloloko ka pa rin. Oh, tinuod no? Oh, mabitay ko nila ba kanang bitaw naning kamot ka nga dili mailad. Oh, dili mailad. Oh, rong adlaw ka April Fools no, pero ma-realize nimo nga dugay naman sa diay kaniyang gibinuangan. Ano po, magbinuang na taron ng April Fools nila ron, di ba? Magbinuang dalaw daw, marag Japon, di ba? Marag Japon, manloko ng Japon. Kuyawan, di ba? Piyapi lang, di ba? Siyempre na anak, so, ano na atong kabuang, kay April Fools Day ron, April 1. Na atong kabuang, ang atong kabuang, ang kapalaran, karong adlaw. Wow, pagkanindot yun, nasa... kabuang man ka, di ba nang kinabuhi. Maunang imong bata. Mauna imong bata masakiton, usay mahina ang katawan, nga naman. Palaging nagsi-cellphone, di ba? Puro prito ang kinain. Di mo ka nugutan o prutan, di ba? Puro soft drinks, minog tubig, mao nang imong sakitin na imong anak, di ba? Wala exercise. Sige lang cellphone, imong anak. Ginoo ko. Di jud mabitawan ang cellphone, mana. Ayaw ka taging cellphone yung anak. Tagaig silupin para mo. Anak lang, Ano lang atong? Wow, si Aris. Si Aris, ang atong unang mabinuangan karon kay April Fools Day karon. Magkalagawa. Hoy, karon alabes, no? Ayaw ka ga-depress karon, Aris. Ayaw ka ga-depress. Kay ang imong naong compressed. Joke lang, apiado. Oy, ano ka depressed na? Pangitag support sa imong pangitag support ka doon sa mga taong the people you love para wala problema. Sa imong gumaganalis, no? Ay, ginoo ko ka ng reconciliation mo na makadala og kalinaw sa imong kinabuhi karon labi nagugma.
So don't think this is over. There are more intense problem in the horizon. Bantay lang jud ka. Para sa imong karakter mo karon, kanang imong perspective mo karon for success, dili pabor mo karon adawa, bantay lang jud ka Aris ha. So only by making efforts lang may utag mga laga karon, you'll be able to fulfill your goals. Bantay lang jud ka. Para sa imong kayuhan mo karon, don't ayog toto, ayog tuog, don't believe nga ang kalibutan against you. Ayaw ha. Oh, maybe it's not the time to analyze. Gakang Ryan, gakang just gakang. What you are doing is wrong. Wait, Ros. Naakay madawat karong nga tawag. Og syempre masyak jud ka ani niya. O naakay madawat karong nga tawag, o di ba? Madawat nga tawag kung saring tawag ha. Ano sa kinabuhi? Unsa man nasa o? Inay di ay, correct. Kuyawan, nasa... Ay! Ana di ay. Walay mataas di ay, kuyawan, di siya, So na kayo mandawat nga tawag karon Taurus. O, di ba, Gikan sa mental hospital. So get ready for a trip. Mag-shock na mo karon. Wow, ginuog ko. Labi na ka mga tao nga who lives far from you, manawag ni mo ron. Kay paapaso no kanila sa Hague, sa Netherlands, karong hapon. Sa imo gumasimog magkaroon mo particular well put and maturity and honesty karon to the test karon testingan karon na. So dapat ay pagkatari mo significant other, all your love and everything are willing to do. Wa bongga. Para sa imong karakter man mo kontaros, no? Imo makita karon nga ang imong financial karon nag-increase. So you work hard and it's now time to see the result. Wa bongga o dato karon na sa financial ha. Kuya wa na happy lang, wa may labot. Yung mag-isa-isa mo din galap po ka para sa mo kayo ang karoon mo pala sa man dili po na sa dili lagi ano sa di ko dungog diri ops kana mas ano siya kini kusog kusog busog kusog tausog Oy, para. Imong pinansan nag-increase karon na wabungga man kayo work hard, it's not to see the result. Sa imong kayo karon, if you start analyzing sa imong mga idalam mo karon, you will find messages karon nga mo ni magtabang kanimo to magsulbad to resolve mga emotional issues karon wa Taurus. Gemini. Oy, Gemini, kada nakabalo ka Gemini na mga accusation karon Gemini sa imong pagka-irresponsible karon. Nonetheless, payless, boneless, gano'n ko, something will change the course of events lang para wala problema. Para sa imong gumagano'n, Gemini, no? This is not the best time to discuss with your partner kung adlaw. Pantay-pantay na ka. So you must avoid fights or else you could put the relationship in danger or in risk, at risk. Ha? Pantay ka. Para sa imong kayo karon, career trabaho ni mo. You can feel confident karon about sa imong finances, sa imong wow! Bungga, confident man sa imong finances karon. So you'll experience a once in a lifetime peace. Wow, bungga. Para sa imong kayuhan karon Gemini, try lang na always to see the negative side of things lang. So kung makita nimo nga ang mga positive side, you will live its moment to the fullest lang. Wow, bungga. Fullest? Kanang gabi, mag-checkpoint sa pasayo, mga fullest. May gali ko pakita ang lisensya kana bisikleta lang ko. Oy, cancer. Ayaw kag-argue karon na, ayaw kag-argue sa mga butang, sa nga dili kayo. Dili kayo importante, ayaw. If someone's trying to make you mad, ayaw ka, don't fall for it. Diba ayaw dyan, Kaya they only want to set a trap on you. Gitrap lang ka and make you look bad. Ayaw dyan, ha? Kaya gibinuangan lang ka. April 4th de beron. Mabuang ko mayot na sa. Unsa naman po, nasa ko ko. Happy lang. Unsa man na sa, ha? Sige, istorya na sa una ba ito? Hindi ko nabuya na. Sige, nabuya.
Ano ba, kuya? Di ba, lolo? Oy, so galing sa imong kasi mong magkaroon. Kailang one of your friends karon about your partner's dangerous game karon ha. Patay ka ha. So we could lose a lot. So careful ka kung gumasigutan. Pag gumasigutan ha. Patay ka answer. Para sa imong character man magkaroon. So you need to sharpen. Dapat imong bairon karon. Bairon ka na imong pananaw karon. You have to sharpen your vision karon. Para ma-determine ilan nimo kung where the good approaches are. So don't let this pass you by. Make the most of it lang. Wala problema. Para sa imong kaya kanong cancer, people really like your charisma o charm, your charisma and charm kanong adlaw. So do not post things lang, just be natural and spontaneous. So mana atong first set sa atong kanong adlaw sa atong April Fools Day nga kapalaran. Mao na sila ang unang set si Aris Star si Magic Cancer. Ang unang set nga mapas mo karon wa mabuang ko bayot. Wala na nasa. Syempre. Happy birthday. What? Happy birthday. BJ Tan, happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Batang may laban. Wow. Onya VJ anak lang. Gala po ka ha, bantay lang. Mahal ba tong bayad? Bantay lang jud ka. Gala ka. Ay kung kuha na ron. Di jud madayon imong birthday ron. Ay, alato nila may mga request, no? Hello, good morning. GNG, tuloy by Casa, good morning. Sir Paul and Ma'am, Sir Casa, good morning, happy morning. Kaya malabag Chico si Bondol. John Malen, happy morning. Pablo Chino, happy morning. Tinulpa, Koilong Air, wow, si Dencio. Wow, si Jake, happy morning la sa GNG, tuloy by Castro, nasa Putik Tumaga Corner. Wow, pak! Hala ko naman na lambay mo na love you. Pagpag ka na ngayon. Regine. Wow, ang galing sumayaw ang ganda. 106.7 Marina News FM. Sisid na. 106.7 Marino FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Diba? Ang sound, Manang, iasa man ang iasa doon ang April Fool's Day. Kung January pa lang, giloko nila siya nimo. Mabuang ko ba yun, Anessa, Maunang bago, usalin mo kan, nugasi sa, dapat mahugasan bago kainin. Tagal mo na pala ako niloloko. Mauna, April 1st na yun. Diba? 3 buwan mo na akong niloloko. Diba? Napadiri. Hindi naman talaga, Sir Lando, April Fool's Day. Pero bakit mo lagi akong niloloko? Charot! Asang sundang kay Bairo na to, Big. Diba? Trabaho. Napadiri, diba? Siyempre sa kalisod, no? May ay kagool kay ako na'y moahon sa ato ang kalisod. Wow, sosyal. Ano dyan ang pinagano? Munang kamong mga estudyante eskwela dyan magtarong, ha? Kala ngintad ka man, mangitag trabaho. Dili magminyo. Ano pag-gib? Para may mo sa inyong proud kay inyong mama ninyo. Dami mo, ma. Ako na joy moahon sa ato ang kalisod. Wow. Ang sweldo
Ang sweldo, 700 per day. Wow, social, no? Kay taas mo na rin, 700. Depende, no? Ano na po, ang sweldo, 450 per day. Unya, iced coffee, tag 250 every day. Unsa na lang, unsa may makaahon sa hirap niya, nga grabe magkamukuha coffee, iced coffee, 250 every day, ha? O, diba? Unya, 450 per day. Kuya Juan, happy-happy lang. O. Wow, Ginoo ko, happy tapod, Holy Week, no? Ginoo ko. Tama. Og hapit na ang adlaw sa mga maldita. Oo. Hapit ang adlaw sa mga maldita. April 9, araw ng kagitingan. Punitin ang sedula. Og hapit na po Holy Week, taas kang bakasyon, no? Oo. Ang mga dato pag Holy Week, no? Magbakasyon, magpahayahain taon, di ba? O, kita ang mga pobre in town, mga problema kung sa isago sa binignit. Ay! Asang kuhan, be? Asang sundan kay Bayro na to. Og sabihan niya na ang atong April Fool's Day. O, di ba? O, April Fool's Day nga kapalaran para sa atong mga suking tigpaminaw. Hala, rinsin awa-awo, di ba? Ano sa pak, ano sa kinabuhi. So, ano na itong second set sa itong kapalaran karong adlaw? April 1, 2025. April Fool's Day. Magwapa majud ang babae. Basta nasa saktong nga lalaki. Ay, Ginoo ko. Labi nagsakto po ng kalami. Ginoo ko mo ako mayuwat na. Di ba? Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Di ba? With stevia. Wow, bongga lang ito kayo. Hoy, Leo! Hoy, time. Mga oras na ang oras kanong will send to sleep in your hands kanong adlaw, ha? So, imong mga plano, medyo mag-suffer na sa major setback. Ay kabalaka, kayo niya panggabi, kay suffer man. Ay, lain dani. Suffer man ito, suffer man sa mag-antos man dani ko. Mabuang ko ba yun? Sa imong magkaroon layo, no? Now, there is a particularly positive day to share good moments sa imong particular adlaw layo. So, try lang to strengthen the relationship. Tingnan, magpalig-on sa inyong relasyon para walay problema. Para sa imong career, trabaho nimo karon, sa imong pinansa karon, make sure nga you don't set mga lisod nga goals, difficult goals karong adlaw layo. So if you are too demanding, Ginoo ko, you could get frustrated lang ka. Ayo lang dyan, ingat-ingat lang dyan para walay problema. Para sa imong kaayuan mo karon, you cannot lead life completely karon layo free of difficulties and pain karong adlaw. So this let you appreciate the good moments lang para walay problema. O, diba? Virgo. Di ba na siya, o yun sa mani, Hoy, Virgo, it's task kanong imong baton, Virgo. No will some take too much time kanong lawa. So, mag-experience ka maka-experience ka ng mga dilimayo, ha? Trouble adjusting to your schedule, ha? Bantay-bantay lang dyan ka. Para sa imong gugma, you will start paying the price karon that lies to the partners na you are out of luck. Wala kay swerte kanong adlaw. Kung labi na wala kay swerte kato sa imong partner, Ginoo ko mabuang ko bayot kay imong gibinawangan. Wa man nagkahatag sweldo day, giyaw-yaw na nasukot na ron, bantay jud ka. So wala kay swerte karon. Sa imong career ba nimo karon, Virgo? So leave aside ka lang mga immature tendencies karon. And take responsibility karon, or there will be a serious consequence karon. Ayo lang palabi. Para sa imo kayo karon, you cannot win every situation. Di ka. You need to be able to deal with defeat when to face to it. Kung imo tubangon, magpapalidyo ka. So don't be stubborn lang, di ba? Stubborn. Ay, Ginoo ko. Stubborn God, kuno nataw ka nga ginugsak, stab. Para sa libra.
Ayun na juga ka-distracted karon sa mga irrelevant things karon adlaw ha. Mga experience kag serious, honest, necessary setback karon adlaw libra. Bata-bata na juga. Sa imong gugma karon, ang na-invitation karon sa friends party karon nga mag-let you find love. Wabong ka. Ay do ko sige ha. Don't waste this great opportunity. So make the most of it. Para sa imong career mo karon, you will find out you don't need to spend all your time working if you can organize things. Para wala problema sa imong karera. Para sa imong kayang karon libra, make sure nga aware ka sa imong mga limitations ha. Kay man mag-prevent mo facing unnecessary problems. Mao na resulta ka na as a result of battles you can have never won. Oh, ayaw jud. Scorpio! Na ay mga bad news kanong mag-interrupt sa imong good luck kanong swerte ta ka. Pero na mga bad news nga mag-interrupt anang imong kaswerte karong adlaw. So you won't be able to escape problems na jud pag kung mabuang ko bayot. Para sa imong gubakaron, imong ma-realize karon nga imong current relationship karong adlaw fulfilling you every need. Wow. So you'll finally be able to put your energies on solid ground. Wa bungga man ka. Para sa imong karirag taban mo, you will pay the high price karon. O for your kulang ka sa experience with starting businesses with your so-called friends. O ha, ano nga, business with friends? Ayaw, kuyaw na. Ginong ko bayot. Ano sa Para sa mo kayo ang Scorpio, don't let your instinct karon mag-control sa imong kinabuhi. So you need to find a way to work on your attitudes before you do things. Sa imong batasan dyan, panin yun walay problema. Para sa imong kayo na siya. So mao na atong second set sa itong pananganong adlaw ha. Si Leo Virgo sa Scorpio ay kadang set nga papas mo. Di ba? Ngano sila ang kadang nito. Hello, good morning mga ibutang. Manggit ang kinakanukutan. Pati na Fortunato Lapas. Con Esteban Custodio. Nelvin Lacasi Santos. Dodong and Johnny Solis. Pati si Erwin Mendoza. Kital pa. Tal daw, primo, ingon si Yang Ventura di Kanukutan. Salamat ka. Adil Molina. Rapi Guanzon, salamat. Ingat-ingat lang. Apiato, masugay na sa Edwin Aldos Airbus. Happy morning. Captain Guiz, happy morning. O siyempre, see you tonight sa Barcode Paseo. Wow, klamidyo ka. Hala, siyagit ako mga anak. Sharper ko, Jones, Aisian Tantan, Bella, Regine. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Di wala mina yung kaon, no? Ito masuda sa Prince Lechon. Taas nun, tilawilan. Happy lang, Jod. Correct. Naito salamat po sa seafoods. Napulit sa packages na lang 093640400314. Wow, bongga. Basta Prince Lechon, tilawilang, Jod, ha? Ang siyempre, Barcode Grill and Restaurant for catering, billion functions. Barcode Grill and Restaurant. Pagkalami, Jod. See you tonight. Nasa Barcode na lang 0905-3839-795. Boy, naniyoto na ba? Naniyoto na. Nahinan mo kaon na. Siyempre, nagkaon na sila. May po mo ka nagkaon na mo. Kami wala pa. Kailan pa may ready ba? Uy, sana all. Kujawan. Happy lang, Jo. Pagkalami, Jo, kayo. Diba? So, magdali na, Jo, kayo. Ni kaugma. Wednesday na. Ay, Sabado na po. Wow! Siyempre niya na. Ang ginawa ko, lamig ka ng mga ano ka ng gulay, no? Mga lauoy. Lauoy. Diyan ko na sundan. May gamayng bulad lang para appetizer, no? Labi na sa hamdyan, no? Naikuan diya. Lamig ko na ginamoses, di. Pagkalami, Jo, kaayo. Labi na po yung lechon. Diyan ay suka. Gikan sa Prince Lechon. Pagkalami. Ay! Pilita. Mother's Day sa itong sunod na Mother's Day. Happy morning. Pagkalit itong mga kwala sa Plaza Pilar. Pumunta itong mga negosyo diya. Diba? Mga na ako daron kay maningil ko sa kwana. Ay, joke lang. Siyempre, na itong third set ng kapalang ng adlaw. Sa mga kabuang o mga tinuntong. Pak! Ano yan ang itong third set? A few moments April Fool's Day nga
Kapalaran. Di ba? No, oh, yes. O, di ba? Happy morning lang. Ano siya? Negosyo o kalayaan? Bayan o sarili, pumili ka! Negosyo na lang. Para sa kinabuhi. Ayaw ko hadlok-hadlok ka. Kay tilokon ta mo direct. Allah. Ayaw mo sig binuang jud na. May pang magmadyong na lang tayo. Hoy, salamat so kayo gipadala ni Vegetan at isaliba. Salamat kayo sa pansit bihon o lechon manok nung gipadala. Hoy, salamat so kayo sa bihon, pansit gisado o lechon manok ng ipadala ni Vegetan, anak ni Ate Salibol Pahardo, kay birthday na karon. Salamat to kayo. Ay, kuan. Ug salamat kay Mami Arjen sa isa ka kuan nga matcha. Karon ay salamat to kayo. Anda ka tol. Oh, konsensya mo to ni Ron. Oh. Well, you'll be reluctant karon for having people around you today, ha? So we'll try to find peace in loneliness. So medyo dili ka ano ka mga tao karon alam mga kuno. Sa imong gumaganon don't let lack of affection kanon na imong gi-experiment karon nga manay makadala makadaot nimo to ruin your ability to find love in the future. Ayaw jud. Sa imong karakter mo karon, kung maggusto ka mag-fulfill ka sa imong obligasyon karon, don't let your excess of confidence become a disadvantage for you. What? Think about that. Make the most of it. Oh, make the most of it daw. Para sa imong kayo karon, be very cautious pag naman mo ka, labi na mag-trust ka when trusting people karon alawa. Who should not be trusted? Ayaw jud. No way. So be careful lang. Be careful when telling your secrets para walay problema. Capricorn. Wait, Capricorn, no, listen kayo mo to find out to stick to your plans karon adlaw. So time will not seem to pass, ha? Pati-pati na ka, di ba? Para sa imong gugma karon Capricorn, no? Kanang susi karon sa kalambuan, kalampusan mo live together as a tolerance by both of you sa imong partner. So remember lang ka, oh, Capricorn nga, there are no magic recipes kung gugma pagkaisgutan. Para sa imong character man mo karon, kanang imong dili maayo immature nimong attitude karon will only bring trouble at work karon. So learn from your mistakes in the past. Para walay problema Capricorn. Para sa imong kayuhan karon Capricorn, o kanang pagsalig nimo sa every sitwasyon karon sa kinabuhi nimo will be magically resolved karon. In our favor is Naive. Wow. Naive. Manay asawa ni Taib. Naive. Get ready for some action lang. Aquarius. Ayaw buhata mga putang karon. Don't do things that already know will bring more complication ni mo karon than solutions sa mga kinabuhi kanalo. Avoid problems lang karon Aquarius. Para sa imong karon, you will get a chance to work out of problems with your in-laws karon sa imong ugangan karon. Oh, so try lang to fight with your partner. Ginoo ko kini po mga in-laws, labot-laboton po ni mga in-laws Ginoo, di ba oh? I-outlaws na mo ron, hinggan mo in-laws mo ron. Don't let yourself be posed by situation karon. So you need to face kanong adlaw. Oh, keep a cool mind lang, blah blah blah, kay high blood ka. Oh, dili mo taas imong sweldo, imong high blood mo taas na kuyawan ta ni. Ingat-ingat lang sa imong karya. Para sa imong kayuhan karon, don't let your past mag-determine the events you need to experience in the future. So learn from experience, but don't let it stop you. Think about it. Okay, Pisces karon adlaw is a great day. Mo deliver for romantic any type. Today is a great day ni mo karon, ha? Labi na any type of romantic activity. So make sure nga you leave no room for misunderstandings. Wow! Ginoo ko sa imong gumagaron. Don't let complicated day at work affect things at home too. So bata-bata na juga sa imong gugma karon. Para wala problema. Komplikado nga adlaw sa trabaho, makapiktar sa imong ayaw wala na ilabot ang balay, wala labot ang problema. Para sa imong kayo mo karon. So there'll be all kinds of setbacks at work karong adlaw, ha, na mga setbacks. So don't let the stress maka-stress nimo. Ingat-ingat lang, natural lang jud na. Kanina kayo sa panahon good. Para sa imong kayo karon, Pisces, enjoy your limitations karon as much as
imong na-enjoy among skills, ang imong kaalam. So, imong kuanak, pagka ayaw nimo. Kay kining kombinasyon na all these factors makes unique. Unique. Kaaba ni Atik. Unique. Atik. Sa mana atong kapalaran ng adlaw, ha? Happy lang. Ingat lang, John. Diba, Sa ito ba niya tambal o di siya pwede magtambal sa mga klase ng sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Katong horoscope. Kasi busog pa ka, pasmudjog ka. Kudyawan, tani, happy lang, di ba? Ingat lang, John. Wow, wala ka nakauna sa ako, Robena, ito lang yung lambay po na love you, sabdang busog na sila, kita gutom pa. Ang importante, buhi. Di ba? Nasa ka na po, Syagit na, kaya naniudtor silang uban. Sa Prescription Fast Food, Regine! Ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan. 106.7 Marina News FM. Sisi na. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Ay, pagkalami, John, sa ito. Ay, wow. Ay, kalimot, ha? After sa programa Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo, alaon na heart to heart ng Papa Joms. Wow. Salamat to kayo, ha? Salamat sa pansit gisado, ipadala ni Vegeta. Wow. Siyempre, atong hiring. Wow. Nagdoble. Nagtriple. Triple 4 o triple 7. Congratulations! So, nautaw sa atong April 1 and out pang tao, more blessings lang. Siyempre, salamat kayo man ito po sa Baskanginan. Ang tigpagkatawas, kawanang wala isang Bisaya, the one. Di ba? Wow, siyempre, salamat dun sa among station manager. Wala yung botang kugihan, matinabangon, wala yung Dr. Rena Lentidahay. Wow. Siyempre, ang among broadcast technician, wala yung si Mr. Ruben Cute Fajardo. So, kinayang pasasluhan si Lando, the one. Manamilit na po, wasagin po. Happy April 1 sa tanan. Sa akong programa, gitig-gitig pasyo, ng Bisaya, ang programa Katupngan, pero dili malabuan, di ba? Dili na dyan sa sikat ng kusong estasyon, ang 106.7 Marino News FM. Happy April Fool's Day sa lahat. God bless us all. Muha, chip, babu. Mindanao, Mindanao. Sahara, Mindanao.